Laganap ngayon sa online shopping at social media sites ang mga nagbebenta ng copper mask at iba pang uri nito. Hindi lang mga celebrity, kundi maging mga ordinaryong mamamayan ang tumatangkilik ng naturang produkto. Ngunit sa inilabas na advisory ng Philippine College of Physicians, lumalabas na hindi ito makapagbibigay ng proteksyon sa isang individual laban sa COVID-19. Ayon kay Dr. Maricar Limpin, Vice President ng grupo, may butas ang copper mask na maaring maging daan ng virus, papasok at palabas sa isang individual na may suot nito. Ang isang problem na nakikita namin dito sa copper mask, kung makikita ninyo yung dito sa bandang baba, meron kang space, no? So, the virus can still enter, no, through that space na mai-inhale natin. So, meron kang port of entry para doon sa virus mo na makakapunta, aabot sa ilong natin at saka sa bibig. Nilinaw naman ni Dr. Dimpin na hindi naman masama ang mismong copper dahil may properties ang copper na pamuksa ng bakterya. Mas maraming copper content, mas mainam. Ngunit kung hindi ito makapagbibigay ng full protection sa bibig at ilong ng isang tao, ay hindi rin ito magiging epektibo. What is very important with the use of copper in mask, kailangan alam din natin how much copper ang incorporated doon sa mask. Okay? So kung 1% copper lang yan, then it's not going to really help. Payo naman ni Dr. Limpin sa mga nakabili na ng copper mask at sa mga nagbebenta nito na magdagdag na lang ng proteksyon sa paggamit nito. Pag gamit mo yung copper mask na yan, meron ka pa rin mask na ilalagay para ma-cover yung open port na yan doon sa copper mask. It's very inconsiderate, no, para doon sa taong nagsusuot noon, sa kanya maganda siya, maganda pakiramdam niya, pero maaaring makahawa siya ng ibang tao. Hindi rin nila inirerekomenda ang mga mask na may inhalation valves dahil pwede pa rin mahawa o makahawa ang may suot nito. Mas mabuti pa anya na gumamit ng 3-layer cloth mask na siguradong nakapagbibigay ng proteksyon. Ayon pa kay Dr. Limpin, hindi lang sapat na bumili ng mga produkto at sumabay sa nauuso. Dapat isaalang-alang din kung ito ay makapagbibigay ng kumpletong proteksyon laban sa COVID-19. Panawagan ng mga grupo ng mga doktor sa publiko, maging responsable at suotin ng tama ang face mask at face shield at panatilihin ang physical distancing upang makaiwas na mahawa sa COVID-19. Aiko Miguel, UNTV News and Rescue. Diyos ang aming sandigan. Serbisyo publiko ang aming pinahahalagahan.